muna. Hindi ka muna, Frank. Sige, sige. Dapat kantahan muna natin. Oo, kantahan nyo na ako. Uy, kantahan natin. Kantahan nyo na ako, go. Wala. Kantahan natin. Di ba dapat doon tayo sa likod? Oo nga, no? Dali, makuhay ko na batila ako. Tara na. Nakadoktor yan, kaya dahan-dahan pa rin. Okay, Ayan na. Kantahan na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, picture, picture ha. Gahan. Sabi mo mga nagsala ko. Okay, okay. Pwede nang i-blow yan. Naiyak na ako. Speech daw. Speech daw, speech. Straight up the Sobrang saya ng nararamdaman ko. Tingin, Vincent. Parang gumagalaw pa yung... Parang Magpapalo. Tinitignan ko talaga gumagalaw. Speech! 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 Yeah, sobrang saya ng feelings ko ngayon. Kasama ko lahat kayo, mga mahal ko sa buhay. Surprise ako pagdating dito. Hindi ko malaman yung nararamdaman ko. But I thank the Lord. Lahat ng blessings naman sa buhay ko. Ito na. Action! Action!